Alright, maray na hapon sa Indo Gabos. So, inyanyawan po ko sa kalabaan kang San Isidro Carayan. So, tibiksak, ini pong shortcuta na pagyawang ka po sa Dalosario, ang lusot po Carayan, San Isidro. So, habang nag-deliver po akong sinantola na order sa mo ni Macy's, may nahiling po akong gurang na may pinupurot di kada siya naglalakaw. So, siguro kinakalakal niya po niya. So, niya may tada akong sinantolan, itataw ko na sa iya. Ano yan, sir? Yung inaanap mo? Ha? Ano? Para saan? Yung color ng time of the time is not to be over. Overprinted. Ha? Overprinted. Ah, okay. Ayun si mga ano, ayun si mga napurot mo. Yung iba at the of the shape. Ayun po yan. Hindi yan. Ayun. Sa bahay. Asarusan ang haro mo. Aktoy, nakabalag ka. Tigbablog ta ka. Tanahiling ta ka. So, nagdi-deliver kay kung sinantulan. So, yan. May ugang kaya kung extrang sinantulan, nagdi-deliver ako. Papanamiton ta ka niyo. Ayan, luto yan ni Mrs. Oo nga. Ayan. Papanamiton ko yan sa'yo mo. Panira mo. Ayaw ko ito. Oo, panira mo yan. Ha? Maharang niya pa rin, Uber. Maharang talaga yan. Maaka daw kang maluto. Mayo ka pa maning, Kaya ako nagpaprakaran kaya. mayo ka pa maning high blood. Dahil ito raw pa, ay is against my blood. Paano? Ay, ang charcoal. Charcoal ba ako? Charco, ano yan? Charcoal uring pa din. Coke pa din. Anong pangalan mo, sir? Coke? Ayo. Yan lang. Hindi ka na. Kasi, charcoal ako, charcoal. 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 Tapos, Charcoal. Kung mayroon kang may garo, may papahiling ka sa kung kakaibang mo niya na. bago pala ng pangalan ko. Mali ginawa sa Kernevada. Yeah, sige daw. Mali. Ano inaanap mo? May pailing ano kaya ano? Yeah, may pinapailing sa ko si sir. Luis. Yan ang pangalan mo. Bago yun. Yun ang tunay ko. Dito. Luis Johnson. Boy, pang Amerikano ang sa mong pangarap. Japan nga. Japan nga. Bush. Siya. Malupit. Japan. Sa'yo mo yung pinapabakal. Yung mga nakuha mo. Diyan. Tapos pinapabakal mo. Kasi pag may view ka dahil puwan, tubig ko. Ayan. Itachi, buri, halaba, anong pangalan mo? Anong pangalan mo sa Pilipino? Yun yan. Ano nga na, basahan ko. Luis Johnson Bushford Hitachi Charcon. Uy, matindi yan. Mercedes-Benz na yan. Ano yung Mercedes-Benz? Oh. Late design ko yan to. Design mo yan. Itong bago ito. Yun lang. Single. Yung single na yan. Single na yan, Kasi buri. yung una, dalawa. Ayun. Kaya itong dalawa. Fabric surat ang change of the single. Kasi mas maganda yung single. Malaki ang stone. Ayun. Malaki ang cover. Yung dalawa ang mahirap yan. Iyo. Kaya katulad nandito, ito. Ayun. Noon, ito ang ganito ang base nila. Noon, maliit yan. Oo. Ngayon, dalawa. Ngayon, isa na. Yun ang Oh, ba't yung dalawa matibay ka naman, pala na eh. yung dalawa naman ngayon sa auto, nandito. Yan daw yan. Nandito yung change ng ito ang original. Wala pa hindi pa nagamit. Iyo. Oh. Ngayon, bakal ng black. Iyo. Sabi ko, ayaw ko na. Kahit ako Japan, ayaw ko ng ganito. Tanong man. Black yan eh. Sa bagay. Pag black, madaling kalawang. Okay. Pag kalmisado,
wala kami sikita. Arog pa lang. Ano, kunyan, bistado yun doon Sir Luis. O, kunya, pag nahiling yun doon yan, dako yan aram. O, siya nag-ibo ka Mercedes-Benz. Kahit ito, basta ayoko ng black. Binalsin. Yan. Saan ka naka-star? Sa lang ba? Nagasin. Ito, ikot-ikot Kung sa ikot-ikot ka lang. Dumarating naman ganito ang gusto. Galing sa Japan yan. Sa Japan. Kunya, pag nahiling... Iniisip ko, yung running chain, pag nalagyan ng... Lagyan mo siyempre nalagyan mo langis. Oo. Ako. Pag nalagyan mo buhangin, mangyayari. Putol. Putol. Porso. Ay, ako ang nahirapan dahil ang mekaniko dyan sa Pasto, Oo. Dunlo, mahina. Parang ang gusto niya, ang oil seal, wag ang iinit, lalabas na. Kaya ginawa ko, pag oil seal niya, binababad ko para lumamig. Goods. And the Philippines design, Oo. cheapest dito. Ayun. Pero kahit cheapest, talagyan ko ng tubig, titigas yan. Ayos. Dakul ka pa na aram sa aram. Dakul ka aram. Hindi na pagtungkal na, alam na ito pa. Well, Kahit yan. Yung makina niyan, tagilid. Oo. Bawang ng twist. Sabi ko, gawin mo ng pantay. Tatlo. Basta pantay. Kasi mahinarapan ako dyan. Pinamasisiyap ko yung pinabago ko ang design ng shop. Sige. Oh, yang santol, kung di mo ka nun, sa pamilya mo yo. Okay? Walang problema yan. Basta alisin lang ang mga Oh, goods. So, makakalawag kang tinapay, ano kaya, makakalawag kang charcoal. paluto kaya, no? Charcoal. Lagyan ng lisensya ng kusurento. Kaya kung gusto mong ang pili na charcoal dyan, pili. Yung baghawan at saka pili. Oh. Tapos gumali ka din. Sige. Maganda pa rin malamig. Malamig. Kasi ang guma, kahit anong gawin mo sa init ng araw, Iyo, tama. kahit na sabi may hangin, pero lang. Iyo, Maraming tama. Ang tibay yan. Oh, yan, pag nahiling doon Sir Luis, ha? Oh. kaya lang yan. Sarang matibay na inventor. Oh, paano yun kuya? Mahalin ako. Sige na, okay. Oh, bismang naira. Okay, pare. Oh, si pagka ka na. Basta Si I have to prepare after I have request of stamp baga. Stamp. Yeah. Ginagawa dyan sa Ayo. market. Sige. Sabi ko, anak yan Okay. reward or remove. Okay. Reset or refund. Okay. Or yung makalawang sungan. Ay makalawang sungan. Sige. Yung Oh, kapag ginagawa stamp. ingat. Okay. Ingat ha. Dahil tang init, Sabi bite ko, stroke ka. Hindi pa ako kuha motor hanggat na. Sige. Bye-bye.